Sabi niya, ano may pamigay si mama. Binigyan ako isang baso. Punta ka doon pagkatapos ito. Dala ka. Saan? Saan? Nakakahiya. After kong sabihin na ano, bigla akong pupunta doon. Ma, hindi ko mamaya ano eh. Nitapon ko lang doon. Siya na una. Sino? Ikaw. Sino Uy, pa? anong... Tapon mo. Ma! Mama, pahiga muna ako. Sakit lang. Takip sila ninyo. Ang takip lang. Payong. Oh? Wait. Ingay mo naman. Ang takip siya ng payo. Yes! Halata masyado na may ginagawa. Kasi, bakit siya Tating tat. Es Baka naambun din sa pwesto nila. Oo, may ulap sa pwesto nila eh. Sa atin wala. Oo, sana umulan na malakas. Kung kumakain tayo ng ice cream. Para malagyan ng tubig yung ice cream. Pahirang naka-record yan? Apa. Kamay-ngay. Naka-record pala eh. Ipost mo muna. Apa. Kaslaw kamay-ngay.